welcome back to my YouTube channel. It's me, Simer. So for today's vlog guys, is magmumukbang challenge po tayo. Tapos bibigyan po natin ito ng twist na jojowain or tutropahin. So guys, may papakita po akong 10 artistang lalaki. Tapos sasabihin ko po kung jojowain or tutropahin habang nagmumukbang po ako. Okay? So samahan niyo po ako. So bago tayo guys mag-start, papakita ko po muna sa inyo kung ano po yung aking mga niluluto. So mayroon po tayong pork sisig. Ayan guys, medyo maanghang-anghang to. Tapos nagluto din po ako ng fried chicken. Ayan. Mayroon din po akong fried talong. Ayan, fried talong guys na may kasamang patatas at saka carrots. Ayan. Tapos, hindi po mawawala yung ating pipino. Ayan. Mayroon din pong chicharon. Ayan, chicharon guys. Bulaklak, chicharon bulaklak. Siyempre, ang last, ang kanin. Hindi mawawala po yung kanin. Okay? So, start na po tayong magmukbang guys. Okay? Okay, so guys, start na po tayong kakain. Okay, siyempre, kukuha muna ako ng aking kanin. Wait lang. Guys, nagugas na ako ng kamay ko ha. Gusto ko magkamay. Ayan. So, gawin natin kunting kanin lang muna. Ayan. Ayan. Guys, samahan nyo akong kumain guys ha. And so, ang una kong kukuhanin guys is yung fried chicken. Paborito ko po tong fried chicken guys. Ito. Pag ako nagluto nito guys is ano lang po, egg at saka yung crispy fry na powder. Ayan. Tapos magic sarap lang. Tapos, ayan. Tapos ito, fried talong. Ito, paborito ko rin to guys, fried talong. Ayan. So, ayan, kain muna tayo guys ha. Subo-subo muna tayo bago tayo mag-start sa ating twist na jojowain or tutropahin. Yung mga niluto ko guys, konti lang to. Tapos pag hindi mo maubos, kakainin din ng mga kasama mo dito sa bahay. Ayan. Ako guys, mahilig talaga ako sa sa maanghang. Lahat ng mga niluluto ko, lagi kong nilalagyan ng sili. Ayan. Kain muna tayo guys ha. Subo muna. Sarap. Tapos ito naman yung sausawan ng guys. Chicharon. Meron siyang sausawan. Okay, so mag-start na po tayo guys. Yung ating jojowain or tutropahin. Okay? So yung unang nasa listahan ko guys is si ano ba to? Si Piolo Pascual. Ayan. Nahanap ng bata pa ako guys. Yung Piolo Pascual talaga yung crush ko. Kahit ngayon. Yan yung yan yung mga type ko sa lalaki. Yung katulad kay Piolo Pascual. So kung maanuhin ko is jojowain or tutropahin, jojowain ko siya guys. Kasi nasa kanya na lahat eh. Sobrang gwapo niya. Tapos mukhang mabait. Parang siya, family oriented siya. So, jojowain ko si Piolo Pascual. Okay, so next natin guys, yung James Reid. Ayan, si James Reid guys. Yung James Reid kasi guys, bata pa siya. So, parang parang sa akin, parang gusto ko tutropahin ko lang siya. Kasi yung niya, yung face niya, parang napaka baby face niya.
Parang tagal-tagal niyang tumanda. Kahit siguro magka-edad siya ng mga 30 to 40 years old, parang bata pa rin siya. Kasi napaka, ano siya, baby face. Ayan. So, yung next natin guys is Enrique Hill. Si Enrique Hill guys is ano no, tawag nito yung ano niya, para siya may ano siya, yung tawag nito yung appearance niya parang hindi siya ano, parang napaka ano niya. Tawag nito yung parang napaka-inosente yung ano, yung appearance niya, yung pagmumukha niya. Yung ano niya, yung face niya ba, parang ang bait-bait niya, yung mga ganun. Yan yung mga tipong hinahanap siguro ng mga babae. So, para sa akin, tutropahin ko lang siya. So, yung next natin guys is si Sanjo Marudo. Ayan. Kasi ako guys, mahilig talaga ako sa matangkad. Si Sanjo Marudo kasi parang lalaking lalaki. Alam mo yung dating niya, parang sobrang ano, astig. Tangkad niya, ang gwapo. Parang nasa kanya na yung ano, nasa kanya na yung tipo ng babae, di ba? Parang napaka-gentleman niya pa. So, para sa akin guys, kung jojowain or tutropahin, jojowain ko siya. Isa din siya sa mga crush ko si Sanjo Marudo. Lahat ng mga movie niya, tsaka yung mga teleserye niya sa ano, sa ABS, talagang pinapanood ko yan. So, para sa akin, jojowain ko siya. Ang bilis na mabusog. So, next natin guys. Ayun, nawala na. si Agamulak. Si Agamulak guys, hindi ko siya type na ano, jojowain. Kasi parang ano, yung parang napaka baby face din yung mukha niya. Kahit sasabihin mo may edad na siya, nasa ano na siya ngayon, nasa 50 plus. Pero yung face niya parang ang ano pa rin, no? Yung batang-bata pa rin. Parang hindi mo lang sa tumatangga. So, para sa akin, ano, tutropahin ko lang siya. Kasi ang gusto ko talaga sa lalaki yung parang maginoo. Tapos yung astigin. Ganun yung gusto ko sa mga lalaki. Ayan. Para sa akin si Agamulak is tutropahin ko lang siya. Ayan, kain muna tayo guys ha. Ang bilis ko mabusog. Ito guys, ang sarap sa pipino. Merong sili, sibuyas at saka vinegar. Medyo maanghang-anghang din siya. Ang bilis ko mabusog. Ito guys, yung pork sisig ko may kasama siyang tokwa. Tokwa't baboy. Masarap siya. Nakakatanggal ng umay.
Di ba guys, masarap magkamay pag kumakain, no? Kaysa magkutsara. Masarap. Ang next natin guys is ano, Tony Labrosco. Yan. Para sa akin guys, si Tony Labrosco guys, ano, parang ano din siya, astigin. Alam mo yung tipong parang ipagtatanggol ka pag halimbawa ano, may rumble. Parang astigin siya guys, no? Tapos ang pogi niya pa. Tapos ano pa ng tawan niya. Ayan. Para sa akin si ano, Tony Labrosco is ano, JOJOWAIN or TROTROPAHIN. Para sa akin, JOJOWAIN. Kasi yung dating niya guys, ano, lalaking lalaki. Diba? Next natin guys. Jericho Rosales. Jericho naman guys, ano din, no? Baby face din siya. Tsaka ang ano din niya, yung talagang nasa kanya na lahat. Gwapo. Maginoo. Tapos lalaki siya. Yung tipong pag may away, hindi siya tatakbo. Makipagbubugan talaga. So para sa akin, Jericho Rosales guys is ano, JOJOWAIN. Yan. Ang dami ko nang nakain. Dagdag pa ako ng rice. Medyo maanghang guys. Ito talong. Ang sarap. Tapos nagprito din ako ng patatas. Ayan. Okay, next natin guys. Daniel Padilla guys. Para sa akin, TROTROPAHIN lang. Kasi ang bata niya pa eh. Tsaka parang sarap siyang kasama sa mga tropa-tropa lang. Pero mabait siya guys, ano. Napaka gentleman din niya sa girlfriend niya. Kaya ang swerte ni Catherine sa kanya. Kaya para sa akin si Daniel Padilla is ano, TROTROPAHIN ko lang siya. Ano. So, kuha tayo ng talong. Dami ko nang nakain. Ang chicharon, hindi ko pa pala natikman. Okay, so next natin guys. Si Richard Gomez. Ayan. Yan, si Richard Gomez guys, isa din yan sa mga crush ko noon. Kahit sabihin mong medyo matanda na siya ngayon, pero nandyan pa rin yung ano. Sobrang gwapo niya pa rin. Tsaka ano siya, mahilig siya sa sports. Kaya hindi siya tumatanda. Para sa akin si Richard Gomez yan. JOJOWAIN. Tsaka baka ano din niya,
Paka family oriented. Focus siya sa ano niya, family. So, may chicken pa tayo. Ayan guys, pangalawang fried chicken ko na ito. Richard kasi guys, ano lang siya, moreno. Parang ano talaga, parang Pinoy na Pinoy yung dating niya. Kasi yung ano niya, yung kulay niya, moreno lang. Tapos yung ang gwapo-gwapo niya, tapos ang tangkad niya pa. Diba yung sinasabi nga ng mga babae, tall, dark, and handsome. Nasa kanya na lahat. Para sa akin, jojowain ko talaga siya. Ayan. Next natin si Ogie. Ogie Alcacid. Ayan. Si Ogie naman, kung jojowain o tutropahin ko lang siya. Kasi ang galing-galing niyang kumanta. Pareho sila ni Regine Velasquez. Ang galing-galing nilang kumanta. Kaya para sa akin, tropa lang. Tutropahin ko lang siya. Ayun guys, ang dami ko nang nakain. Busog na ako. Sinisipon na ako sa anghang. So last natin guys is si Lucky Manzano. Ayan, si Lucky Manzano. Si Lucky Manzano, nandyan din sa kanya yung macho. Ayan, tapos guwapo. Pero para sa akin guys, si Lucky Manzano, lang. Kung jojowain or tutropahin ko siya guys. Ayaw ko siyang jojowain. Gusto ko lang tropa. Kasi ang kalog-kalog niya. Parang pagkasama mo siya parang ang saya-saya. Kasi mahilig siya magpatawa. Mahilig siya mag-joke. Parang gusto ko lang siyang maging tropa. Yan. So para sa akin, tutropahin ko lang sila kay Manzano. Ayun. So, yun lang guys yung mga napili kong actors dito sa sa Pinas, local. Yun lang yung mga gusto kong jojowain or tutropahin. Ayan. So, nakarami na tayo ng kain. Ayan. Bagay, ang sarap talaga magkamay, no? Kaysa magkutsara. Ako gusto kong magkamay lagi pag kumain. Lalo na pag yung mga, mga ulam prito. Parang sarap lang kumain ng nakakamay. Diba minsan nga pag sa probinsya, habang nagkakamay, tapos yung paa, nakataas pa sa upuan. Ayan. Busog na ako. So, guys, gusto ko lang po gusto ko lang po i-shoutout yung aking ka-team, yung Team Tusok. Yung mga Team Tusok ko, guys. Gusto ko lang sila i-shoutout. Shoutout Emmy Cipra FW. Yan, yung aking charot na kaibigan. Yung kanyang channel is Emmy Cipra FW. Tapos, shoutout to yung Life of Pinayo FW. Yan, isa ko rin kaibigan yan. Yan guys, kung gusto nyong makilala sila, puntahan lang po ninyo yung kanilang mga channel. Ayan, sa Life of Pinayo FW. Tapos si Lup Ilasos. Yan, mga Team Tusok po yan guys.
Shout out to you, Mr. Lonely Boy. Ayan, katim ko rin yan sila guys. Sila Mr. Lonely Boy and Max Idol. Ito Mac Gaming. Ayan, sila ito Mac Gaming guys. Mga team tusok din yan. Si Ina Ortiz. Sila Kim Arsipot Mondragon. Ayan, shout out to you Kim Arsipot Mondragon. Kaya guys, yan ha. Lahat ng mga ano yan guys, mga team tusok yan. Tsaka mga legit kong supporters. So shoutout ko rin guys yung mga legit kong supporters guys ha. Yung mga laging pumupunta sa akin channel. Pag tuwing nag-LS ako guys. Okay? Ayan, shoutout to you Hanel Gamis. Mga ano to guys.